lugar to? Lugar ng kagubatan. Kagubatan ng mga Data cable. bakit mga gadget. Ano ka ba? Dumayo dito sa... Magsaysay ba to? Napiko. Napiko. Ayan, hindi ko alam. Sa Napiko. Para bumili lang ng charger. Ayan. Nakita yung ano. Hoy, hoy. Nakapili ka na ba? Hindi pa. Humanap sa kagubatan. Wala kang mahanap sa kagubatan. Walang mahanap. So yun. So napapabili na ako dito. Ay, sa case ng cellphone ko. Dahil black, magpapalit tayo ng white. Transparent pala. Ayan. Na dyan, black. So, try natin transparent. Okay na yun. Walang kabalak-balak bumili. Testing boy. Kumusta naman pagte-test dyan? Okay naman. Oo, mabilis. Ako yan. Mabilis. Biwas. Same sa charger ko na. Para sa akin. Original to, di ba siya? Ay, yung charger ko. Dalawa pala. Oo, di ba ako? Siyempre, parang Tayo. Ayun, nabudol kami. Kala ko manonood lang ako sa pagbili. Bumili pala ako ng car wash. Car wash kahit walang car. Para sa motor. Para pala sa big bike. Itong car wash. Wala akong car pero may big. Kaya bumili. Muna tayo. Baba. Baba muna kami. Brother. Hey. Hey guys, so ano muna tayo? Kain muna. Sa Jollibee kami. Jollibee. Ayan. So nag-Jollibee tayo. Ah, okay pa ba? Okay lang. Jollibee kami, so kain muna. So in-order namin 2 piece. 2 piece, 1 piece. 4 orders. Para maging 2 piece. Ayan. So ito, pinagsama. Dalawa, isang order pala, isang order. Dalawa kasi nasobrahan kami sa drinks. So hindi kami masyado nagdi-drinks ng Coke, pero syempre laban na. Yun lang ito. So kain muna tayo guys. Ha? Dadero? hindi. Hindi ka rito yun. Sila doon sa akin. Taga saan ba yun? Matawiran yun. Ang tawin, nakala ko manggahan yun. Matawiran. Tapos na kami bumili sa DIY. So gagawin ko, pabalik na kami. Magkasa-drive. Maglilingan. Go truck. Ha? Gano'n pa kami ng diaper ng bata. Nakala ko palabas na ito. Yan, ito yung ano. Anong lugar na to? Anong lugar na to? Hindi ko kabisado dito. Ha? Manggahan. Oo nga pala, manggahan pala dun sa manggahan pala yun. Manggahan pala. Kala ko yung manggahan ano. Hanggang dun lang. Dito rin pala manggahan ko.
Hindi pa. Ikot.